Ano pangalan ng restaurant? Basta ang alam ko, chicken din. Oh, kakain po kami ng... Kala, Alawan Restaurant. Yan, ito. Nag-order po kami ng biryani. Tikman natin ang pagkain ng mga Arabo. Sige, mag-order na ako kasi nagpapabiryani si Mayora. Ay, samantalahin. Sige, mag-order muna kami. So yan, hintayin muna namin ang aming order. Yan si Mayora, magpapabiryani siya. Kalimutan ni Bota. Yung iboto niyo daw siya. Ito, yan naman si Ate Mona. Looking for forever. Hintayin na namin. Yum, yum, yum. Ang traditional food ng mga taga Middle East. Tikman natin ang masarap nilang biryani. I like this. So, ito na po yung pagkain namin. Puro ganito lang gamuhan. Ito lang guys, yung Ito lang pagkain yung namin. pagkain namin dyan. Ito yung, ano to? Kamatis. Tomato. Tomato with chili. Sambal tayo, ano? And this is the Wala siyang ano, karnero. lasa. Yan ang sikreto dito kaya masarap. Nicole, mag-hi ka. Hi. Nicole, ihanda na yung mga sarili nyo kung gusto yung pumunta ng UAE. Ito guys, kain na tayo ng Jiran. Ito guys, kain na tayo ng Jirjir. Sibuyas naman si Bits. Next is, ay kainin nyo yan. Pag hinahakan nyo, kainin ba? Sarap. Sarap guys. Sarap siya. Tapos, Ito naman. Yung sabaw. dapat usausan nyo sa ito. Ganun pala. Sarap. Oh, ito naman. Sausaw mo na. Ngayon kain. Sarap. Next dahon. Next, the carrots. Carrots naman. Dahan-dahan lang tayo, sabi ni Nicole. Sausaw. Kain. Sabay. Kain. Sarap. Ito na yung rice. Niluluto ko. Ito mo na. Parang kumain lang. Hindi naman nilagyan ng ano. Ito yung jirjir. Ito. Yan. Dapat Masarap daw ng jerjer. pampasarap ng jirjir. Tapos ito, lagyan mo siya ng lemon para masarap. Pwede mo rin lagyan ito para mas sumarap. Kung gusto Mas mo. suabe. Yung mga pagkain dito. Kung balak niyong pumunta sa UAE, masarap to. Healthy living tayo guys. Tapos Pampabata pa. isawsaw mo dito sa may ito tomato to na may chili. Di ba? Masarap. Yan na. Ito is what's Pinaka-main. this thing dito? Huwag na kayo maghanap ng plato, ganyan na lang. Yan, so gano'n lang pagkain. Okay, this is it, pancit. Ito na ang aming pagkain. Ito yung moton, ito naman yung chicken. Ang ganda pa ng pagkagawa nila dito.
Ayan guys, tapos na kaming kumain. Tcharan! Oh, diba? Busog na busog. Happy tummy na naman. Anong masasabi mo sa kinain mo, Nicole? Okay lang. Okay na. Busog naman. How about you, Mayora? Super duper happy tummy. Happy tummy. And how about you, Ate Mona? Busog na busog. Busog na busog. Lalo na yung ano, sabaw. Maire-recommend niyo ba yan sa ibang kababayan natin dito sa UAE? Kasi satisfied naman tayo. So, pwede mo sabihin para sila yung pupunta rin. Visit niyo tong restaurant na to. Masarap po yung pagkain nila. At Pagpunta saka, kayo ng Sharjah. affordable pa. Murang-mura, hindi ka mapapamura. Yan na guys. Bye! Thanks for watching. Don't forget to Subscribe, like, and comment. bye! Thank you!